Alright mga sir, kumusta? Welcome ulit sa panibagong video. So bali ngayong araw mga sir ay magpapapintura ako sa stock mags ng Honda Click. Ang kulay nito ngayon, ang kulay ng stock mags ay itim. At papapinturahan natin ang puti para maging mas malinis tingnan. Kasi yung gusto kong tema ng motor na to ay black and white. Nahanap ko ngayon ang shop na magpipintura nitong stock mags ng aking motor. At kilala ko lang to, or nakita ko lang ang shop nila sa online Facebook Marketplace. Tinahanap ko ngayon kasi ang bagal ng internet, hindi ma-search or hindi ako mabigyan ng direction ni Google Map. So tsamba-tsamba na to. Hinto muna tayo. Ayun, ayun, meron ng internet. So ang price pala ng pagpapapintura mga sir ay 1,500. Ang sabi ko sa nakausap ko sa Facebook ay ang gusto ko from matte maging glossy yung pintura niya para mas makintab. So ang layo ng biniyahe ko mga sir, from Lapu-Lapu to Liloan. Meron namang mga nagpipintura doon sa nagre-repaint, or may mga shop naman doon sa may mga shop naman doon sa Lapu-Lapu. Kaso nga lang, doon talaga tayo sa marunong kumausap sa customer. Yung na-inquirean ko kasi sa Lapu-Lapu doon sa amin, na malapit lang sa bahay namin, sobrang yabang naman. Bakit daw ako magpapapintura kung pwede naman akong magpalit ng bagong mags? Gusto ko sana sagutin na bakit meron kayong service na repaint kung hindi rin naman kayo magpipintura or magrereklamo din naman kayo, di ba? So ayun, napunta na lang ako dito sa ibang shop kahit malayo, basta marunong kumausap sa customer. Asa yung dapat ang kiso, boss? Lakas lang ang return. Ayos dito lang. Salamat, boss. Your destination is on the left. Ito pala yun. Boss. Tirahan na. Kuan. Yung mags. Pwede mo siya makuha sa mahimong glossy ba? Oh. Sige nga niya. Kung sa mga color mong i-glossy. Puti ra? Puti. Atong pearl. Oh, pearl white. Kani nga namin. Oh, nga na ba? Sold lang ato, boss. Oh, sige. Nakasalakad ako, bay na. Yan mga sir. Dito na tayo.
Tangin mo ako. Nalig guy, post So, Anwoy, ang pinakalasan set. likuran mo. Boss, kawan dali boss.
Ikaw tulak sa tubig. So ayun mga sir, ito na ang bagong itsura ng aking Honda Click 125i Game Changer. So ayun, may mga konting lumampas na pintura, pero sabi naman nila na hindi naman dumidikit ito sa ano, hindi tumatagal sa dito sa tire. So bali natatanggal yan for 1 to 2 days, natatanggal din yan. So hindi dapat ikabahala or i-big deal yung mga ganyang issues. Yan. Siyempre, hindi talaga magiging pulido or matatamaan talaga ito kasi hindi naman tinanggal itong gulong eh. So nilagyan lang ng ano, yung mga scotch tape. So may posibilidad talaga na pumasok yung mga ano, o lumampas yung pintura. Ayan. Yun. May umbok konti ah. Satisfied naman ako. Naikabit naman lahat ng mga binaklas. Yan. Sobrang linis na tignan. At may libre pang pa-wax. Ayun mga sir. Tara, uwian na.